my vlog. Narito po tayo sa Reyes Atipen Farm. Mag-harvest po muna tayo ng dragon fruit para sa ating dragon fruit shake. Ito na, mamimitas na tayo. Piliin po natin ang mga hinog na. Nakapitas na tayo. Ready na po para sa ating dragon fruit shake mamaya. Hello guys! Gagawa na tayo ng dragon fruit shake. Our ingredients: peeled and sliced dragon fruit, 1 tablespoon condensed milk, 1 cup crushed ice. Ilagay natin ang mga ingredients sa blender at i-blend natin ng 20 seconds hanggang ma-dissolve ang ice. Gaya ng sinabi ko kaganina, i-blend natin ng 20 seconds. Pag okay na, ready nang i-serve ang ating dragon fruit shake. Ayan guys, ang dali, 'di ba? Ang dragon fruit shake natin ay maaaring ibenta ng 35 hanggang 45 pesos per glass. Ang dragon fruit ay isang magandang antioxidant para sa ating katawan. Fat-free at high fiber din ito. Kaya mag-dragon fruit shake tayo araw-araw. Hanggang sa susunod na vlog ko guys. Thank you for watching.